Bo. Ay, yun, ngayon pa lang tumatakbo. Langka. Di man durian yan, langka. Oh, langka. Ito na, naglalakad na sila papuntang Pagudpod. Papunta doon sa bahay ni tatay. Pagudpod, ano? Ano, burado. Ah, Burabod. Bumbaw. Yun, may puso. Ito. Pag nagulan, dikit man dito sa tsinelas. Pero yung mga ganiri. Sarap dito sa bundok na pag mga gabi. Oh, ang lawak. May isa. Ang lawak. Ito, halaman. Ito yung nabulaklak ng ano. Sa Singapore, oh. Yun, may bulaklak. May laman na yan. Tuloy kayo sa bahay namin. Yan ang may isa ni tatay. Di na mo, ang lawak. Alin ang may isa niya? Ito. Hindi, yun daw, kaso namatay na yung mga tanim ni tatay yan. Kaso, Nakita na akong doble. pero ito yung sa ano pa ni Kasalame. Sa anak yata ni Kasalame. Ito yung kay tatay, kaso naubos. Naubos ng ulan. Pero sa sunod, magtatanim. Uli. Tapos layo pa ng patitimbangan. Nasa naga. Oo. Oo. Ay nako, ang itanim mo dyan sili. Bakit? Mas mabuti pa yung sili na labuyo o kaya yung walong kawit. Ang liwanag, oh. Totoy. Magaan lang ang May ano sila, oh. May pang-arado, oh. May hagdan. Ano, totoy? May TV din dito si Kasalame. Ito, kasi doon. Oo, ito nga. Walang hangin yan. Ito ako dyan muna. Wala nga. Sa kalamba natin, Kaya binuksan sa Kay Alex, pagkakasya, ang takas pinay niyan. ko yung bata. Dalawa lang tumlan dito. please nagkabuti. Para tayo makakain ng kabuti. Ito ang apo ni Kasalame. Ito. Nag-vlog. Apo ni Kasalame. Nag-vlog ako kanina. Sarap ba di ba nakakapasel-pasel sa probinsya? Ano nakakawala ng probinsya? Ang lawak ng bahay dito ni Kasalame. Nakakawala ng problema. May anak na dito si Kasalame. Ito ang bata. Maraming luma airtime. May kabuti pang dalawa. Ang gusto ko din itong ngayon, gumamila. Sa gumamila ito ko. Daro limbaga. Ano ko kaya, si ganyan kung ano, yung ganyan kung gumamela, kulay pink pero hindi doble. Yung nakikita ninyong kahoy na Sininig natin siya, kami ni Nini, nakakapagluto na, marunong nang magluto. Ang tinitingnan mo yung mga ano, halaman, ah. Tinitingnan mo yung mga halaman. Siyempre. Wala yan sa mais ko. Ang mais ko ganyan kahaba. Oh. Parang sinasabi mo si tatay hindi marunong magtanim. Ayan, hindi marunong magtanim. Si tatay, taga-tanim na yan mulat sa puno. Oo, mula bata pa yung nagatanim na yan si tatay, eh. Bakit yung mama? Walat sa bol, pala tanim, hindi yung mama. Parang ang bigat niyan. Ano pa yan, kugon? Hindi, kanya, nabaka. Abaka. Ganun bang abaka? Abaka ba yon? Baka yun. Parang ano lang. Ano lang yung abakang ano? Ginawan mo? Oo. Video. Abakang ano lang? Abaka pala yon? Abakang ginanon lang yung mayroong pang Ang daming abakahan ni tatay dyan. Mausal mais. Baka konti na lang. Ba't ka natatawa? Ganun man talaga. Mag-asawa eh, siyempre. Ano totoy? Ano yan ang ni Kasalmeo. Pero pag Yun, mga manok. tawag dito, Video eh. Hawak eh. Video. ang tawag diyan ay May bunga yung ano, alin? yung kakawate. Ganyan talaga yan. Pwede mag-anaga dito si natatay ng ano, baboy. Nasaan ang tubig dito? Kambing. Malayo. Hindi, kambing. Kambing. Maisan ano.
Oo nga. Dapat itatali mo. Paitali mo yan. Manok pwede pa. Oo nga no. Lagyan mo ng bakuran. Kaso kakay-kayin yan Alin? ng manok. Eh, bago ka mag-ano, alin mo muna. Bago magtanim, Anong tawag nga dito? dragon fruits yan. Ang taba no? Oh, ito. Malapit na kayo itong bumunga? Ah, Malapit ng bumunga? ito, Ang laki ng oh. dragon Meron sila fruits. nito, oh. Nang, Sili. oh. Ang daming silin dala dun ah. Saan? Nasa plastic. Anong sili? Gayaan yata yun. Gayaan yata yun. Ang laki nitong gumamila. Ano? Gumamila ba tawag dito? Alin? Ito? Oo. Hindi, mangingi ako nito. Aray ko. Kasi ito doble, hindi naman ano. Hindi Tinik. naman si... Nasaan kasi yung tsinelas mo? Yun. Ay, nako, talaga, oo. Pasaway. Kailangan maging pasaway. May tsinelas ng papa. Oo. Yun na may pangarado si tatay oh. Ito pangarado. Yun. Pangarado. Hindi ko alam ang tawag dyan. May sili kang ilabuyo ka, salame. Meron doon. Bibiling ko sa'yo. Ha? Wala na? Hindi mo kumain na magbuha ka dyan.